Oo. Kasi wala akong panukli sa kanya eh. Pagbabayaran, ay pag sabi kasi niya 2,000 daw. Gcash ko na lang. Hindi mo na kuya picturean? First book. Yan si ma'am. Po? Lala mo po. 154 tsaka 1260. Magkano lahat siya ma'am? 1414 ma'am. Okay na ma'am. Thank you po. Okay na chip. Okay na, drop na natin. G. Opo ma'am. Guwapo. Magkano yun ma'am? 418. Okay ma'am. Thank you po. Second book. Let's go. Sige po sir, okay na yan. Pipicturean ko na lang to eh. Third booking. G. Sa inyo po ma'am? Po? Ito po ma'am lahat oh. Yung plus 50 ma'am kasama na dyan. 602. Ito pa. Thank you ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sakto. May plus 50 tayo. Kasi abono yon. G. Sir, mo papuntang Pande, Bulacan. Okay na to, sir. Ang shipping niya, sir, doon na. Sa kanya. Okay po. Thank you, sir. Tak, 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 tak. Port booking. G! Tae. Tae. Sir, kay engineer. Thank you po. Hindi kasi matawagan, sir. Good. Apo, sir. Yeah. Ito po, sir. Sa monumento galing to eh. Apo. Pangalan, pirma, tapos reklamo resibo ba yan? Meron sir, nandyan po sa loob sir. Okay sir, thank you po. Sige po. Sige po, thank you po. Okay G. Oo sir. Check naman pa kami, wala nang problema sa akin. Binayaran niya na pala to sir. Babayaran niya daw pagka inintay ko lang, sinend ko lang sa ano. Salamat. May sira. Oh, mukhang okay naman kausap yung ano. Sagot ko yung booking papunta doon, saka pabalik dito. 8.5. Yun lang. Dumayo ka na nun ng kahit antipolo or ano. Pinunta ko na 8. Tagal na, nung last week pa yata kami magkausap niyan. Binalikan niya lang uli ako kanina. Sige sir, thank you po. Sige po sir. Panlimang booking. Ang galing niya mag ano, binibenta niya siguro 'to. Yes po ma'am, rekta na to. Taga Antipolo po ako. Ma'am, una na po ako. Sige ma'am, thank you ng marami.
6 booking. Let's go. Yeah. Sir, chicharon mo, sir. Yan, sir, tatlo po. Bale, 350, sir, no? Yan, thank you po. Sige, sir, thank you po. 252 yung bill, 350 yung binigay. So, may 98 pesos tayo. So, last drop. Next one tayo, last. Po? Kayo po ang kukuha nito? Ito po, ma'am. Ano lang po yan? Opo, ma'am. Okay na po to, ma'am. Ay, thank you po, ma'am. Ang bill nila ay 306. Binigyan tayo ng 350. Grabe yung mga tip. May ano tayo doon, 44 pesos. Sabay kanina may 98. Sabay may 50 pesos na tayo kanina. Natapos tayo 8:08. Bali, naka 8 hours lang tayo. Lumabas kasi tayo alas 12. Ang tip natin 192. Sarap. Sabay yung kinita natin sa Lalamove app, nabawas na yung 20% ni Lalamove. 1,042. So, uwi muna tayo. So, papagas muna ako. Titignan natin kung magkano yung kakaltas natin na gas. Papapultang tayo. Pultang tayong umalis, pultang tayong uuwi. Para bukas, pultang uli. Pultang ina. Bugat! So, yung gas natin, 170.